guys, umpisa na yung putukan 11:30. So iikot tayo ngayon dito lang around Reykjavik. Then pakita ko sa inyo kung paano nga ba i-celebrate ng mga Icelandic yung Christmas at bagong taon. So mostly tinotodo nila yung paputok kapag New Year talaga. So ngayon tingin ko medyo less yung ano nila, yung fireworks kasi pandemic. Tingnan nyo kung napapansin nyo, 11:30 pa lang umpisa na. So titingnan natin yung pagkakaiba ngayong pandemic. Last year medyo okay naman yung fireworks, pero unlike nung pagdating ko rito, talagang napakaganda. Talagang sobrang dami kasi that time wala pang mag-ride ng mountain bike. So yun guys, abangan nyo ha, and stay tuned, abangan nyo lang. Then magkakaroon tayo ng madaming ride vlog. So sa ngayon, ito muna, pagtsagaan nyo muna to, then enjoy, sana magustuhan nyo. Alam mo naman dyan sa atin sa Pilipinas, talaga yung mga tao talaga naman galit na galit sa paputok. So titingnan natin, meron pa tayong 30 minutes left, but mostly tumatagal yung rito, yung putukan niya ng hanggang alauna. Pero yung kasagsagan niyan umpisa na ngayon hanggang mga 12:30. So ito, mga sasakyan na to talagang chill lang yung takbo nila kasi ini-enjoy nila yung views. Nga ba views, yung view lang. So napapansin ko rito yung sasakyan, may mga dashcam talaga sila. Ako gamit ko ngayon cellphone dahil last time ginamit ko GoPro. Medyo hindi ako satisfied kasi hindi ko masyado alam yung settings niya pagdating sa low light So itong cellphone na to, itong iPhone, medyo maganda siya pang low light, talaga makita mo. So ayan guys, enjoy nyo yung video. Then ito lang yung masishare ko sa inyo sa ngayon. So ayan guys, ito na tayo. Kung napapansin nyo, yan nasa harapan natin, downtown na yan. So wala pa yan.
So ito guys, downtown, nasa downtown na tayo. Ayan. So tatagos tayo dun sa kabila, ikot tayo. So, parang dito sa may simbahan, maganda yung tutukan dyan. So iikutan natin yan. So siya nga pala, sa mga taga Pilipinas, Happy New Year sa inyo dyan. Sana ngayong 2022 matapos na yung pandemic na yan, para maging back to normal na sa lahat. Dahil talaga naman lahat tayo apektado. Okay, 10 minutes, 11:50.
Buksan na yan. Rakra ka na. Nakakapal ng uso.